tayo ng chicken. Isang buong chicken, ibibig natin. Very simple lang to guys. At pagkadali-dali pang lutuin. Pero yummy-yummy naman. At ngayon, papakita ko sa inyo ang aking mga ingredients. Ang ating ingredients, tinadtad ko na yung sibuyas, bawang, luya. Tinadtad ko na yun. Ngayon lalagyan natin ng oyster sauce. Pwede mapapakita namin sa next. Ito yung dark soy sauce. Ganito natin. Tapos, bigyan natin ng kunting paminta. Ito na guys, ito na yung ginawa nating soy sauce. Lagay lang natin dito sa chicken. Yan, mamarinate natin. Marinate natin to guys ng 3 oras para papasok yung papasok yung lasa sa loob bago natin i-bake. Yan, yan lang muna siya. Stop. 3 minutes, 3 hours para papasok yung lasa sa loob. Ayan guys, minsan babalik na rin niya siya. Tapos lagyan ng soy sauce. Okay, ganyan lang. Ngayon guys, bibig na natin ang ating chicken. Gawin natin, babalutin muna natin siya ng aluminum foil. Ito siya. Ito siya. Balutin natin siya, no? Ito siya. Ito siya. Yung papasingawin lang natin ng konti yun, no? May butas yung konti. Tapos, lagyan natin siya dito. Okay. Guys, ibibig na natin siya. Yan. Yan lang natin siya dyan. 1 oras. Okay. Buksan na natin. Uniform mo ito, naglalaba? Ano natin yung sauce. Natin sa Ba't ikaw na naglalaba? Ikaw na naglalaba? Open natin siya para mag-brown. Para doon. Guys, babalik na rin muna natin. Okay. Wow! Balik na rin natin para yung kabila naman. Oops. Oops.
Mainit. Ako lumikit siya. Wow. Ayan. Natanggal yung balat. Ayan na. Ilan yan? Yummy, yummy. Malapit na. Yummy, yummy, may tummy. Yummy chicken may tummy. Ang sarap. Ayan, balik muna natin para mag-brown din siya. Okay, very, very hot. Yan. Brown lang natin ng konti. Ito na siguro. Okay. Lalabas na natin. Wow. Wow, yummy Okay. chicken. Gusto niyo i-slice ko pa? Yes, yummy chicken may tummy. Yan. Okay. Okay guys, cut muna natin. Wow. Lipit talaga siya. Ito ang mga nang kaipit. Intong. Lambot niya. Wow, muskus pa. Magkamay ako. Wala pala tubig. Sarap ako. Yan. Ay, galamig. Action. Action. Tikiman time. Wow. Titikman natin. Baka makamamag itong foil. Sarap. Juicy. Harap ate, harap. Sarap. Okay, very good. Try niyo yung ingredients na to. Yung recipe na to. Masarap.